gilid. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras natin sa buong kapuluan is already 11:22 p.m. Kasama niyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Alamin po natin ang kanyang kwento. Alamin din po natin kung ano ba ang kanyang tatago-tagong kwento sa kanyang buhay. Hello, ma'am. Hello everyone. Good evening. Good evening din po. Happy Thursday. Happy Thursday. Kamusta ka, ma'am? Okay lang po. Gaano ka okay? Rate 1 to 10. 9. 9. Grade 9. Yes. Ano pinagkakabalaan niyo, ma'am? Nag-work po ako dito sa sa bandang Asia. Bandang Asia. Nag-work ka sa may bandang Asia. Gaano na po kayo katagal Yes. nag-work dyan, ma'am? 2 years na po. Matagal na. 2 years na. Kamusta naman po Yes, ang experience, ang mga kwento mo dyan? First is like namimiss yung pamilya. Yung buhay abroad talaga yung yung feeling, yung malayo sa pamilya. First time ko po kasi dito. Na-homesick ka. Yes po, homesick siya tawag. So, kamusta naman ngayon? Sa tagal-tagal ng 2 taon na namimiss mo pa rin sila? Yes po, nakauwi po ako last June. Mas nakakamiss kasi yung gano'n, uuwi ka, tapos babalik ka ulit, tapos iyakan na naman. Oo. Nakakamiss po talaga yung hindi mo na feel sa unang lipad mo, pero yung sa ikalawang lipad mo, talagang Parang- nakakasakit ng damdamin. Parang mas gusto mo nang hindi na bumalik, no? Oo, sana hindi na lang. Oo. Sana or hindi na lang muna umuwi. Tinapos muna yung Yes. kontrata. Anyway, di ko napapatagalin pa. Anong pangalan mo? Ay, ako nga po pala si Belle or Bella. Wow, Bella. Ibang Bella to, May mga tumawag sa akin Bella dito, Ay, yes po, narinig ko po yun. Oo, pero hindi ikaw yun, Hindi po. What Iba. happened? Bella. Ilan taon na si Bella? 27 po. 27 years old? Yes po. Okay. Taga saan si Bella? Somewhere in Mindanao po. Somewhere in Mindanao. What happened, Bella? Hindi. So, Bella, 27 years old, somewhere in Mindanao. Ano ang top secret mo? May nangyari sa amin ng kaibigan ko or / ex manliligaw ko while may ka-LDR ako. Yan yung pong pinaka-top secret ko po. Teka lang, tama ba ako ng pagkakarinig? May nangyari sa inyo ng kaibigan mo, ex manliligaw mo, Yes po. habang may ka-LDR ka? Yes po. So, in relationship ka? Yes po. Kailan to nangyari? Last year lang po. Oh, anong ginawa nyo ng... pwede mo ba kaming kwentuhan? Kwentuhan mo nga kami, makikinig kami sa'yo kung paano nangyari yon. Last 2023, isa po pala akong single mom. And then,
October last 2023, may nakilala ako sa online. Hindi siya sa online. Kilala ko na siya. Kilala ko na po siya. Like, batchmate ko ng college. Mhm. Yeah. Isang school lang kami. Mhm. And then, yun po, nagkausap kami. Nagkausap kami sa phone kasi andito na ako noon. Mhm. Tapos, nagkausap kami hanggang sa nanliligaw, ganun. Yung ano lang, usap tapos nanliligaw. Tapos noon, may sakit kasi siya noon, kaya yung time na yon may sakit siya. Then ako yung kahit online lang, kahit call lang, video call, may concern ganun. Kasi nanliligaw nga po. Mhm. And then, December 2023, bigla siyang nawala. Nag-ghost. Bigla na lang. Yes po. Tapos Opo, ano balak ko nangyari? po siyang sasagutin sana pag makauwi na po ako ng Pilipinas. Mhm. Pero nung December 2023, nag-ghost ako. Nag-ghost ako kasi anong nalaman ko, bumalik pala siya sa ex niya. Pero that time wala pa nangyayari sa inyo. Wala pa po, andito na po ako sa sa abroad. Bali, Okay. LDR yung online panliligaw yung nangyari sa amin. Okay. Tapos, Ayun po, nalaman ko dahil sa ate niya. na meron Tapos, siyang iba. oo, bumalik siya sa ex niya. At Mhm. nalaman ko din sa sa post ng ex niya. He is also a single dad. Mhm. Bumalik siya sa ex niya kasi yung ex niya is nagkahiwalay din sila doon dahil sa cheating din. Tapos, Yun. Ayun, nalaman ko na ano yun, na bumalik siya sa ex December, and then February na nag-contact naman siya sa akin ulit. Yung nag-message siya kasi naghiwalay na naman sila ulit ng ex niya. anong ginawa mo? Mm. Sinagot mo naman And siya. then, hindi ko pa siya sinagot. I mean, sinagot mo naman bumalik yung yung contact niya. Yung pagtawag, yung pag-chat niya sa'yo o yung pangangamusta niya sa'yo, kinamusta mo rin siya. Oo. Okay. Oo. Bumalik kami sa yung dati naming prank ligawan stage, ganun. Mhm. Ligawan stage. Ligawan stage namin. Ayun, andun, iba na, yung may yung parang kami, pero hindi, ganun. So, MU kayo, misunderstanding. Oo. Yan. Kunwari Nung time kayo, na yan. ramdam nyo na sa isa't isang kayo, pero wala pang kayo. Oo. Ganun. Okay. Tapos, Yun. Ah, tawag dito, on call. And ganun yung talaga, LDR na relasyon, ganun. okay. And until umuwi ako. Anong taon to, Hindi ko yung umuwi ka? last year po. So, 2024. Yes po. Anong buwan? June. June 2024. Yes po, umuwi ako ng June 2024. Okay. Hindi ko na-expect na magkikita kami ulit. Ayun, bumalik yung hindi siya bumalik. Like, parang, before pa ako umuwi, palaki na kami nang tumatawa, ganun. Yung
yung ano talaga, siya yung sinasabihan ko ng problema ko sa Problema. family ko at saka sa ex ko, gano'n, yung papa ng anak ko. Mhm. Andiyan siya palagi, ina-advise din niya ako, gano'n. Mhm. Yun. At at before akong, June ako umuwi. Pagka-April, nawala na naman siya. Kasi may ano na naman, yung about sa ex niya. Mm. At that time Nagbalikan na po, naman. may isa pa po ako, may isang nanliligaw sa akin na taga ibang bansa din, pero Pilipino siya. Mhm. Nag-entertain ako ng iba, gano'n. Mhm. Tapos? And then, ayun po, after a month sinagot ko yung yung nanliligaw sa akin na ano, taga ibang bansa na Pinoy din. Pero yung lalaking ito, like parang girlfriend lang ako, gano'n, ano yun? Tama ba ako, Bella? Etong kinukuwento mo, meron ka na naging karelasyon na bago. Opo, Ito yung sinasabi mong LDR din kayo. yes po. Tapos, itong si on-off na manliligaw mo dahil nga bumabalik dun sa ex niya. Tama ba ako? Mm, Nawala yes po. na nung panahon na nakilala mo itong bagong guy na Pinoy din. Yes po. Pero LDR, taga saan siya? Somewhere in Mindanao din po. Yes. Alam ko, naiintindihan kita kaso nga lang nahihirapan ka lang mag-Tagalog kasi, tama ba ako? Bisaya ka rin? Yes po. Okay lang. Naiintindihan kita, natatawa ka eh. Hindi siya barbero mga kabisyo. Nahihirapan lang po talaga mag-Tagalog ang itong kababayan natin. No? So, ako na mismo ang magpapaliwanag ng mga naiintindihan ko. So, ito na nga. Nagkaroon ka ng karelasyon na LDR sa bago. So, hindi Yes na po. nagpaparamdam ng ilang months itong si Boy Manliligaw. Oo. Ilang months Ano na? po? Ilang Ah, months na? After nun, April siya na last nagparamdam, hindi nagparamdam. Mhm. Pagka June, nung umuwi ako ng June, dun din siya nagparamdam ulit. Bale, Alam niya pinunta yung na ako sa pag-uwi mo, bahay. no? Oo, kasi nag-post ako na uwi na, gano'n. Mhm. Kasama yung anak ko, gano'n. So, alam niya. So, dun, Tapos no'n, dun na ulit nagparamdam itong si Boy Manliligaw. yes po, Ulitin ko nasan si long LDR mo? Taga saan? andun pa din siya sa ano, sa abroad din po. Mindanao. Ay hindi po, abroad siya. Abroad din. Nandun siya sa ibang bansa. Sorry. Okay. Sabi mo kasi taga Mindanao din ito, pero nasa Yes ibang po, bansa din siya. ah, So, OFW din siya or seaman ba yes to? po. Tama ba ako? Hindi. Opo, seaman. Seaman, okay. Seaman. Seaman loloko. Opo, seaman loloko. Alright, eto na. Umuwi ka ng Pilipinas dahil gusto mo lang dumalaw sa pamilya mo. Wala ka ng ibang Yes balak. po. Wala na po. Biglang nagparamdam itong si Manliligaw bigla-bigla. Ano na Yes po. nangyari? Tapos yun, pinupuntahan ako sa bahay, yung ano, yung parang talagang pero sabi niya kaibigan na lang daw yung tingin niya sa'kin, gano'n. Mhm. Tapos? Pinupuntahan ako sa bahay. Alam alam niya kasi kung saan ako nakatira kasi batch same school kami nung college at somewhere in Mindanao din siya nakatira. Mhm. Yun po. Yun, sa whole, 15 days ko umuwi sa Pilipinas, andun siya palagi. Yung pa Mhm. andun siya palagi sa bahay, inaano ako. Tapos Anong inaano one ka? Inaano time ka? ah, Linawin mo. Linawin mo inaano ka, ma'am. ah, pinupuntahan po ako sa bahay, pinupuntahan po ako, ah,
anong tawag dun, pinupuntahan ako at gusto niyang maggala kami, gano'n. Dinadalaw ka, tapos Oo, dinedate-date dinadala ka. ako. Opo, Pero wala ini-invite nangyayari. ako sa labas. Wala pa nangyayari nun Mhm. until until, 3 days left na lang yung naiwan sa'kin ng bakasyon. Mhm. Ah, in-invite niya ako sa tita niya na birthday, Saan 'tong lugar? somewhere in Mindanao din po. Okay. So, pumunta kayo dun sa birthday ng tita niya. Nag-inuman kayo Opo. doon. Yes po, nag-inuman. Sarap. Do'n Tapos, ayun, nag-inuman kami pero wala pa pong nangyari do'n. No'n wala pa nangyari, ano lang, parang ano lang siya tawag do'n, ng nang aakit, mm, nagpapakagat, nang-aakit lang gano'n? siya, nang-aakit siya. Oo. Anong ginagawa sa'yo? Sige, paliwanag mo sa'kin. Ayun, ah, yung pa-sweet-sweet gano'n, yung akbay ng Pahawak-hawak, akbay, pahawak-hawak oo, sa'yo. hawak-hawak, Pakbay-akbay, tas gumagapang yung kamay. oo, tapos ginagamitan ka ng mata, tinututukan ka ng parang Tinututukan ina-eyes ka to ng eyes ka, ayun, gano'n. linawin mo. Tinututukan ka ng mata, eyes to eyes. Ina-eyes to eyes ka, gano'n, yung kinukuha talaga yung ano mo ba, Loob mo. oo. Then ito naman po si tanga, nagpapaano na naman, na alam ng ilang beses ng ginost, Pero ayun gustong-gusto po. mo pa rin. Ang ganda kasi ng mata niya, Mata lang, gano'n. oo. Yung mukha, anong itsura? Itsura ng mukha, gwapo din naman siya, kaso hindi lang siya ano, yung malaman, payat siya gano'n. Mm. So, ano na ng Medyo mga matangkad. nangyari? Ayun, ayun, na nag-inuman kami, nalasing ako, nakatulog ako dun sa tita niya. Okay. Gusto gusto niyang may mangyari sa'min dun pero ayaw ko pong pumayag Mhm. nung time na yun. Kasi Tapos? nakakahiya, andun yung tita niya sa tabi namin. Tapos sabi mo ayaw mo, Ayaw ko. kasi nandun si Ah, tita. andun kasi si tita. Oh, anong ginawa niyo next? Ayun, hindi talaga ako pumayag. Ano na, nag-action na talaga siya, yung pinatungan na ako, pero ano ako, umilag talaga ako. Gusto niya, nahalikan niya ako pero halik lang yun. Like, pero hindi talaga natuloy kasi ayaw ko talaga kasi may katabi kami na lasing, baka magising. So, wala siyang pakialam dun sa tita mo? Sa tita niya po. Oo. Wala siyang pakialam doon? Wala, gusto lang niyang maka-score siguro nung time na yun kasi lasing din po siya. Pero Mhm. ako lasing, nakainom po ako pero alam ko pa po yung mga ginagawa ko. Kaya pinipigilan ko po siya nung time na yun. So, pinatungan ka? Pinatungan ako pero inaano ko siya, pinaalis ko po siya sa Sa harapan mo? pinaalis ko siya sa harapan ko po, yes po. Oh, And then yun po, hindi natuloy yung hindi natuloy yung balik niya. After 4 AM ata yun, mhm. umuwi na ako sa bahay, sa amin, sa lugar namin. Walang nangyari dun nung time na yun. And then kinabukasan, Sunday ata yun, Sunday yun. So Bella, 2 Ah, araw na lang natitira sa'yo neto bago ka umalis? yes po. Kasi yung unang araw na natitira sa 3 araw ay yung sa 3 araw nagamit mo na yung 1 araw. So, 2 na lang. So, Opo, itong 2 araw na lang ang natitira sa'yo, araw ng ano 'to? Linggo. Linggo. Ano nang mga nangyari ng araw ng linggo? Nung araw ng Linggo, Day, wait lang, in-invite niya Day. ako sa Wait lang, Day.
Day, marami na nanggigigil dito, Day, sa kwento. Shortcut Sige ko daw. lang. Dili. Wag, Day. Kumbaga, Okay po. sige lang. Unti-untiin mo lang, Day. Gihatag mo sa amin ng istoryahe ba na dahan-dahan lang. Oh, Tapos, sige. yaan mo lang sila. Go. Yaan mo lang sila. Alam kong gigil na tong mga to. Game na? Araw ng linggo. Araw ng linggo. Ano mga nangyari? Before po niyan, nung pauwi na po kami sa bahay. Nag-invite siya sa akin na pupunta na dadalhin ako sa simbahan, magsisimba kami kinabukasan. So pumayag ako kasama yung anak ko. Andun nagsimba kami. And then ginala din niya ako sa lugar namin na yung hindi ko pa napuntahan talaga na lugar namin. And then gumala kami. Tapos umuwi kami. Pag-uwi namin, naka-decide naman yung kasama ko sa bahay na mag-falls kami. Maliligo sa falls. Okay, next. And then, hapon na yon nung umuwi na kami, pag-uwi namin hapon, nag-decide yung husband ng kasama ko sa bahay, which is yung nag-alaga ng anak ko. Yung husband niya nag-decide na mag-inuman kami. Kasi pagka kinabukasan is kinabukasan ng hapon. Flight ka na eh. Flight ko na. Okay. So, may ilang araw na lang. Oras na nga lang to eh. May mga ilang oras na lang kayong natitira. Oo. Alright. Nag-inuman kayo. Nag-inuman kami. Anong ininom Kumain nyo? pa muna. Hard or beer? Hard yun, hard. Hard yung ininom ninyo. Hard. Yeah, hard yun. Tapos, Hard then hanggang sa yun yung nalasing talaga ako. As in, nalasing. Hindi ko na alam yung sagod. ginagawa ko. Kumbaga, sagad na sagad ka. Opo. Di ka naman nagmaoy. Ay, hindi naman ako ganun. Umiyak lang ng konti. Okay. Charis. So, sagad na sagad ka nito that time. Wala, hindi mo na alam yung ginagawa mo. Anong nangyari? Parang sa pagkaalala ko, yung time na yon is ako yung tumabi sa kanya. Pinatulog pa namin yung mga kasama ko Oo. sa Tapos, bahay. Ayun. Sa naalala ko, siya yung nag-first move and then pinatulan ko na talaga siya nung time na yon. anong Yun ginawa po. mo? Pwede mo bang detalye sa amin? Dito sa pagkakataon na to dahil inantay to ng mga kabisyo natin eh. Ilang minuto na sila nag-aantay sa'yo eh. Okay lang ba? I-detalye mo na sa amin. Kahit sabihin na natin kunwari wala kang alam yun pero pinatulog ninyo yung mga kaibigan ninyo. Oo. Meron bang nalasing pero ang kaibigan yung pinatulog tapos yung nalasing yun yung gising? Ganon? Wala naman lasing na ganon, di ba? Bella? Wala po. Oh, niloloko mo ako eh. Huwag mo nang lokohin yung loko-loko. Lasing po talaga. Lasing po talaga ako nung time na yun. Pero Lasing-lasingan ako lang, po Bella. Lasing-lasingan lang. Ako po kasi pag lasing, hindi yung nakakalimot sa mga nangyayari. Ikaw yung tipong lasing na nagigising. Ganon. Oo, ganon. Nagising siya. Mas nagising siya nung may nangyari na. Oh, sige sa na. amin. Sige na. Magbibigay akong benefit of the doubt ngayong gabi na to. Papakinggan kita, Bella. Maniniwala ako sa'yo na ikaw yung tipong lasing pero nagigising at nagpapagising. Tama? Bella, Po. tawa ka ng tawa sa akin ha. Hindi po. Ikwento mo na sa akin kung ano yung mga ginawa ninyo. Ayun po. Dahan-dahanin mo. Huwag mo kaming bitinin. Sige po. Ang tagal naming inantay to, Bella.
Simula nung Lunes hanggang Linggong umabot na. Hanggang magpa-flight ka na. Eto na. Yun. Ready na kami. Okay. Yun. Umupo ako sa tabi, sa may couch namin dun sa sala. And then, tumabi siya sa akin. Hinapit niya yung mukha niya pala. Then, dahan-dahan niyang hinalikan yung labi ko, Mhm. pababa, ng pababa, Mhm. hanggang, Spaghetti pababa. Pababa ng pababa. pababa hanggang sa umabot dun sa Mala Chocolate Hills, charis. Dun sa, sa bundok, 2 bundok. Oh, anong ginawa niya dun sa 2 bundok? Yun. Ng aso? Oo. So, Ayun, nilollipop niya. nilollipop niya yung 2 mong bundok. Oo. And then, hanggang sa bumaba na naman siya ulit, Mhm. nang bumaba, Mhm. pero ayaw ko. Ayaw ko dun. Ayaw mo siyang pababain doon sa pinakababa ng kuweba mo. Parang ganun nga. Pinabalik ko siya sa bundok. So, anong ginawa niya sa bundok ng aso ulit? Nilollipop, lollipop na naman niya yung 2 bundok. So, nilollipop na naman niya. Restricted ba yung baba mo? Ganun. Hindi naman siya restricted. Ayaw ko lang po. Ayaw mo lang. So, bumalik siya muli dun sa bundok. Anong mga sumunod na nangyari? Tapos nun, bumalik na naman siya sa labi ko. Mhm. Tapos, hanggang sa hindi ko namalayan na pinasok na pala niya yung ano niya. Aray ko. Hindi marunong magpaalam. Oo. Tiningnan lang ako sa mata. Tinitignan ka lang niya sa mata that time. Tapos, hindi ko, yung sarap na sarap ka pa sa bundok na nilollipop. Tapos, Yung tipong nasa momentum ka pa that time, tapos biglang pinasok niya. oo. Ayun, hindi ko naramdaman. hindi ko nga na Namalayan. touch. Hindi ko alam. Hindi ko namalayan na pinasok na pala niya. Eh di napasigaw ka. Ganun. Aray! Mm. Ano ulit? Ano ulit? Ah. Para kang rabbit Para kang rabbit na sinakal Ulit. Oh, sige, ulitin mo. Ganito. Hindi. Natatawa ako. Baliw. Ay, Diyos ko po. Tapos, yun na, pinasok na sa'yo, hindi nagpapaalam. Hindi siya nagpaalam. Ayun. Pinasok niya. Nilabas-pasok niya. Mhm. Hanggang sa parang pinabilis ko siya noon kasi baka magising yung mga kasama ko sa bahay. Sabi ni Boy Pindot, nauna ka na daw kagad maglumipad bago daw yung flight mo. Oo. Nalagpasan mo pa yung ulap, pumunta ka sa langit. Opo. O tapos, ano mga sumunod na ginawa ninyo? Ayun. Pagkatapos noon, nagbihis na kami, di ba? Nagbihis na kami kasi ilang minuto lang ba yun?
nagising yung nagising yung kasama ko sa bahay. Ano sabi? Talagang para kaming mga ano, parang ewan. Yung magkatabi lang kami pero para andun ako sa kabilang kanto. Pero ang bilis ng hiwalay. Yung naghiwalay talaga kami na para Oo. hindi halata ng mga kasama ko sa bahay. Oo. Na kunwari wala kayong ginagawa. Oo, kunwari walang ginagawa. Kasi alam na kasi ng kasama ko sa bahay is may jowa po ako sa ano, may ka-LDR ako. Mhm. So yung pakilalan ko lang sa kanya is ano lang po, friend. Friend. Yun po. Ilang oras kayo nagtagal? Ni friend? Madali lang po yun kasi Gano'ng kadali? 10 minutes? Ganun lang? Oo. Kasi gusto pa niya ng isa pero ayaw ko na po. Natapos! Oo, natapos. Sa 10 minuto, natapos po mga kabisyo. Kasi pinaano ko po siya, pinamadali kasi baka magising yung kasama ko sa bahay. Oo. Tapos baka marinig yung ungol, ganun. Tapos? Ayun po, gusto pang umisa pero ayaw ko na po talaga. Mhm. Ayaw ko na po talaga kasi nga, nagising na din yung diwa ko. Ma'am Bella, Po. tinalo mo pa yung Po. Rexodol Works as fast as 10 minutes. Taglay ng Rexodol yun, ma'am. Ang bilis. Kasing bilis po talaga. Tapos ma'am, yung 10 minutes, natapos na kayo kagad. Ano na mga sumunod na mga nangyari? Nagdrama pa siya, nagdrama pa siya, umiyak siya sa harap ko kasi alam kasi niya na hindi ko siya pipiliin. Kasi may Mhm. ano kasi ako dun, time na yun, hindi ko siya mapili din kasi may ka-LDR na po ako nung time na yun. Kumbaga, nagkatikiman pero hindi pwedeng magkatuluyan. Ganun. Yes po, yun yung ano. So, isang beses lang may nangyari sa inyo? Opo, isang beses lang po. Pero may guilt. May guilt sa ano. Kahit yung ka-LDR ko is like, parang girlfriend lang ako kasi girlfriend ako, ganun. Parang ganun. So, Hindi kasi, pampalito. nung time na yun is, yung ka-LDR ko is, mas priority yung work niya. Na walang time masyado sa akin. Mhm. So, gusto mo yung may Kaya, time sa'yo? oo. Anong klaseng time? Happy time? Yung hindi, lahat ng time, charis. Hindi, yung, yung hindi naman, yung nakakasakal na time para Gusto. sa kanya. Yan yung, yes po, yun po. Basta nagbibigay siya ng oras, okay na sa'yo? Oo. Yung, hindi na, yung kausap lang ako, yung gusto ko lang, yung i-priority muna ako ngayon kasi kausap mo ko, ganon. Mm. Hindi yung may ginagawa pa. O naghahanap ka pa ng Ka-video iba? call. Mm. Ka-video call nga kami pero may ginagawa naman. Like naglalaro sa cellphone, like may kalaro din sa ano. So, ayaw mo Yan ng ang walang, ganun, no? opo. So, Yun. ngayon, single ka, ma'am? Nagpatuloy din kami nung ka-LDR ko. Nagpatuloy pa rin? Until now? Opo. Yes po. Yung yung OFW ko na ka-LDR. Yung si Manliligaw, hindi na po. Oo nga, nagpatuloy kayo neto nung seaman. Opo. Si Manloloko. Ba't mo nasabing Kasi- si manloloko? Po? Bakit mo nasabing si manloloko siya? Hindi naman siya. Baka, yung sa Dinamay mo simula. pa yung mga sibilyan.
Hindi ko po nilalahata. Sorry Grabe po, ka. sorry guys, hindi Ikaw ko nga, po ikaw nga nilalahata. yung nang cheat eh, tapos si dami mo yung mga ano. Grabe ka naman. Bash na bash talaga ako nito. Grabe ka naman sa amin, Bella. Sa mga lalaking ano, di ba? Ate Hindi. girl naman. Grabe ka naman. Sakta naman kami doon. Di ba? Pero yung manliligaw ko po guys, ano siya sa akin, like, ano siya sa puso ko, like, siya na kasi yung ano, yung parang human diary ko, pero Mhm. hindi pwede. Kasi may jowa na nga po ako. Ba't hindi mo Nung bumalik naisipan? siya, Ba't hindi mo po, naisipan hiwalayan itong jowa mo? ano, nasaktan na kasi ako nung manliligaw ko, 2 beses. Kaya ayaw ko mag-risk na naman sa kanya ulit. Mm. Okay. Yun. Pero nakakaano siya, parang multo siya sa akin. Multo, bakit? Multo kasi ano, like may ano, ah, 'pag ano ba? Parang multo siya, like, ah, ilang beses niya pa akong nag-ghost, gano'n. Mhm. 'Pag nakikita ko siya 'pag naiisip ko siya na sayang pero hindi sayang, gano'n. Wow, may Ano ba? panghihinayang ka pa. Tingin ko, Bella, tama ba ako ng pagkakaunawa? Gusto mo man siya pero naging practical ka lang. Dito ka na dito sa Seaman kesa naman sa kanya. Tama ba ako? Oo. Okay. Gets na kita. Bella, may gusto ka pa bang sabihin? Wala na po, 'yun na lang po. Anong gusto mo sabihin dito sa ano mo, Seaman mo? Sana, tuloy-tuloy nagbago na ba siya ngayon? Like binibigyan na niya ako ng oras. Kaya ako binibigyan ka na niya ng pera eh. Hindi ako nanghihingi ng pera. Oo. Binibigyan ka na niya ng oras. Mm, binibigyan ako ng oras, yung parang kasi nung before, nangyari yon nung nakabalik na ako dito, may, nag-post kasi yung si manliligaw sa TikTok ko, Mhm. ay sa TikTok niya. Tapos na-search ng siguro kaibigan dun ng seaman ko. Mhm. Tapos may pinost siyang, pero yung caption is best friend lang. Mhm. Tapos parang nagselos yung si seaman. Nagselos yung si seaman. Kaya siguro tapos nag-expect na ako dun, pero hindi ko po sinabi na ang totoo na may nangyari sa'min. Yun yung sinabi ko na ano, na, Nagbahay-bahayan lang kami. ah, kaibigan lang Kaibigan kaibigan ah. ko lang po siya na ayun po. So tingin mo Ang tama boring naman yung kwento po. ginawa mo? Hindi po, na-realize ko naman po hindi siya ano, Mm. kasi may ka-LDR ako. Mas okay Yun ang naman. nagi-guilt lang, nagi-guilty po ako sa ano, sa karelasyon ko ngayon. Kasi may lihim akong ganyan na Anong plano mo? siguro pag-uwi niya sasabihin ko sa kanya. Totoo, di maghihiwalay kayo yun. Nasa ka nasa kanya din 'yun kasi nakakapagbagabag Mhm. yung hindi ka-honest sa Bumabagabag sa kanya. yung damdamin yung mga multo ng nakaraan mo. Tama ba ako? Mm. Kumbaga yung Opo, mga kaya bagay na ginawa mo na alam mong hindi naman tama. Yan yes po, ang kumakatok sa puso mo. oo. Nasa sa kanya din 'yun kung matatanggap niya Sige, Bella, Bella, po. aantayin ko yung tawag mo dito kung mamahalin ka pa rin ba at ipagpapatuloy pa rin ng sima na yun oras na malaman niya na may nangyari sa inyo, ha?
Sige po. Pero sa susunod parang ano ko na, yung sa Bisaya, itarong ko na. Tarongo na Isalin mo na. Isalin mo na sa Bisaya ba? Sige na, go. tarongo na nako, ayaw na nako akong pagistorya kay Yan. kabulo ko karon akong gistorya kay ano kay siya. Dili kay siya ka interested. Dili ba? Maklaro ba? Ganon, klarado. O iklaro na nako pohon. Oo, klaro ba? Pero gwapa rin naman yung storya mo. Maganda rin naman yung storya mo. Gihatag mo ba yung storya? Gwapa din naman. Wala namang problema. Yun kasi yung ano. Ang sarap din sa feeling nga na Nailabas mo, di ba? nailabas. So, kasi walang nakakaalam. Kami lang dalawa talaga nakakaalam. O Ewan ngayon, ko sa kanya kung ano. marami nang nakakaalam na ito. At least hindi nila alam kung sino ako. Hindi, ako. Nakakaalam. Oo. Pero at least, salamat sa tiwala mo. Yes po. Masaya ka naman You're ngayong welcome gabi po. na to? Yes po. Kahit nung tumawag ka po is nangangatog ako. Grabe Grabing naman. kurog yun. Oo, matagal As ka in, na tumatawag, Bella, di ba? Sa akin. Nag-try lang po ako kasi yung Viber ko sa dito na number is hindi ko makita yung number. So, sinubukan mo yung Viber line namin. Yes po. So kaya nag-change ako ng number, ng Philippine number po. So, swerte ka, natawagan ka rin. No? Nasagot na rin yung tawag mo. So, may mga gusto ka pa bang sabihin, Bella? Wala na po. Maraming salamat, Bella. Thank you din po. Masaya ka? Pasensya na sa mga viewers at saka sa mga live viewers. Ba't ka nagpapasensya? Huwag kang magpasensya. Hindi po, alam kong naiinis na sila sa kwento ko. Mas hindi naman ako. Walang masama sa pagkukwento mo. Alam mo, okay lang yan. Talagang may mga nagkukwento na hirap talaga ikwento dahil nga minsan sa language, sa kanilang Yes, salita. And minsan may mga nagkukwento talaga dito, Bella, na hirap sila express yung sarili nila. So, okay lang yun. Yes. Open naman tayo. Sa mga gustong tumawag din sa atin, tawag lang kayo sa Viber line natin. Ayan. Yes. And po. si... Thanks po. Alright, okay ka na, Bella? Yes po. Yes po. Thank you so much, Bella. Okay po. Thank you. Happy Friday. Apo. Bye-bye. Happy Friday yan. Hello. Bye-bye. Alright mga kabisyo, maraming salamat kay Bella na pakinggan po natin ang kanyang kwento. Kaya nga mga kabisyo, pwede kayong tumawag dito at bukas, ay mamaya na mga kabisyo, Rated SPG Top Secret na po tayo. Ang mga Rated SPG Top Secret ninyo, aabangan ko at papakinggan ko. Pero big shoutout muna kay Roy Aficionado ng Aficionado. Sir Roy, hello po sa inyo ng Aficionado. Kita-kits po tayo dyan sa event nila on December 13. Saturday po yan. Diyan po sa may DD Club. Ayan, makakasama nyo po ako dyan bilang host po ng kanilang party. Yan, maraming salamat po Sir Roy sa pag-imbita. Matagal ko na po itong dapat makakatrabaho sa mga music ko pa lang as a writer. Pero ito na yung tamang panahon para makikita at makasama ko to si Sir Roy. Sir Roy, maraming salamat po sa pagtutok niyo dito sa Love Radio. Once again, DJ Titan Jello ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama ko po si Boss Pindot. Sa oras natin ngayon na 12:05 a.m. That portion is brought to you by